Mga ka-disciple, handa ka na ba kung biglang dumating si Lord gayon? Minsan kasi akala natin laging may bukas, pero hindi natin alam kung kailan niya tayo tatawagin. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 21, Tuesday of the 29th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin iyon mula sa Lucas 12:35-38, pinaalalahanan ni Jesus ang kanyang mga alagad, maging handa kayo at sindihan ninyo ang inyong mga ilawan. Maging tulad kayo ng mga taong naghihintay sa kanilang Panginoon na bumabalik mula sa kasalan upang kapag dumating siya at kumatok, agad nila siyang mabuksan. Sabi pa ni Jesus, mapalad ang mga aliping matagpuan ng kanilang Panginoon na gising at nagbabantay sa kanyang pagdating. At ang nakakagulat, sinabi ni Jesus na ang Panginoong mismo ang mag-aasikaso sa kanila at magsisilbi sa kanila. Mga ka-disciple, grabe no? Imbes na tayo ang maglingkod, si Jesus pa ang nagsisilbi sa mga handa sa kanyang pagdating. Ibig sabihin, hindi lang paghihintay ang mahalaga, kundi kung paano tayo naghihintay. Maraming tao ang naghihintay pero hindi handa. Parang estudyanteng alam na may exam pero hindi nag-review. Si Jesus ay darating hindi para takutin tayo, kundi para ipaalala ang tunay na pananampalataya ay nakikita sa katapatan sa araw-araw. Kaya tanong, kung dumating si Lord ngayon, matatagpuan ba niya akong gising at tapat? O baka abala ako sa mga bagay na hindi naman mahalaga sa Kanya? Ang pagiging handa ay hindi ibig sabihin ng pagiging perpekto. Ibig sabihin nito ay patuloy tayong nagmamahal, nagpapatawad at nagsusumikap na lumapit sa Diyos araw-araw. Mga ka-disciple, kung gusto mo maging handa sa pagdating ni Jesus, simulan mo sa simpleng bagay. Maging tapat sa maliit, maging mapagkumbaba sa tagumpay, at maging mapagmahal sa kapwa. Kasi ang Panginoon ay darating sa oras na hindi natin inaasahan, pero ang handa, hindi kailanman natatakot. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.